Alam mo pa ba ako? Matagal na tayong hindi nagkita. Ngayon, ako ay magbubukas ng isang lihim na hindi ko nasabi sa sino man mula nang nangyari ang gabi sa kasal sa Bicol. Ako si Mara, pero sa kwento na ito, tatawagin ninyo akong Mara OPM kasi musika ang buhay ko bago nagbago ang lahat. Nagsisimula ako sa pag-amin dahil hindi na ko kayang itago ang bigat na bumabalot sa dibdib ko. Ang araw na akala ko magdiriwang kami ay naging simula ng isang bangungot na may dugo, aswang at mga desisyon na nagmarka sa aking pagkatao. Bago ko ikwento ang lahat, isang paalala. Ang ilang pangalan ay binago para sa proteksyon nila at may mga detalye na hindi ko mailalabas dahil sa takot at batas. Kung ikaw ay biktima ng panliligalig o supernatural na pangyayari, huminga ka muna at alalahanin na hindi ka nag-iisa. Magsisimula na ang aking confession at sasabihin ko ng buong katapatan kung bakit ako umakyat sa entablado at kung ano ang aking nasilayan pagkatapos. Lumaki ako sa maliit na baryo ng San Vicente, Bicol sa ilalim ng malakas na araw at maalat na hangin mula sa dagat. Ako ang panganay ni Aling Nena at Mang Tomas. Mula pagkabata, mahilig na akong kumanta sa pista at sa radyo ng kapitbahay. Ang musika ang nagturo sa akin ng tapang, ang musika ang nagdala sa akin sa Maynila para mag-aral ng musika at maghanap ng pagkakataon. Sa edad 25, nakilala ko si Marco, isang makisig at mapanlinlang na lalaki na nagtrabaho bilang producer. Siya ang nagpakita ng mundo na puno ng ilaw at pangakong tagumpay. Sa loob ng 3 taon, kami nagtagpo sa studio, sa kantahan at sa mga palabas. Ako ang tinuruan niya kung paano magdala ng sarili sa entablado, siya naman ang nagbigay ng unang break. Ngunit sa likod ng mga pangako, unti-unti kong nadama ang kakulangan ng katapatan. Lahat ng ito ay para sa ambisyon niya, hindi para sa pagmamahal. May mga gabi na umiiyak ako sa maliit na kwarto namin sa Maynila, nanginginig sa kakulangan ng pag-asa at sa galit na hindi ko kayang ipakita sa publiko. Ang mga litrato namin sa social media ay may ngiting gawa, ngulit sa bahay kami ay nagiging estranghero. Sa huling taon bago ang kasal, naghiwalay kami. Ako ang umalis, dala ang muli kong pangarap at ang mga hagupit ng nakaraan. Ito ang aking backstory, isang babaeng umusbong mula sa pagkawasak at muling bumangon dahil sa musika, ngunit may marka pa rin ng isang sirang relasyon na hindi kumupas. Sa loob ng aking puso, may tanong, paano ba nakakalimutan ang sakit na iniwan ng isang minahal? Si Marco naman ang aking dating ay may masalimot na likod. Siya ay kilala sa industriya bilang charismatic producer at offstage lover ng kontrobersya. Lumaki siya sa mayaman at may impluensya sa entertainment business. Si Larry, ang kanyang mentor at negosyante, ay nagbigay sa kanya ng mga koneksyon at kayamanan na pumawi sa mga kakulangan niya. Si Marco ay may ugali ng pagmamadali, paggamit ng iba para sa sariling kapakanan at pag-iwas sa responsibilidad. May mga nagbintang na gumagamit siya ng droga para manatiling maalab sa entablado at may mga beses na nagpakita siya ng marahas na pag-uugali sa mga taong sumalunggat sa kanya. Sa likod ng kanyang ngiti, may lihim na kagustuhan ng kapangyarihan at kontrol. Iyon ang antagonistang pumigil sa akin sa pag-ibig at nagdulot ng sunod-sunod na pag-iiwan sa aking buhay. Marami sa aming mga kakilala tulad ni Liza na dating best friend ko at ngayon ay byuda ni Marco ay nagdamdam sa kanya ng galit at takot. Si Larry naman ay ang tinig ng utos, ang may hawak ng pera at impluensya. Ang kanyang presensya sa kasal ay hindi lamang para suportahan ng anak, kundi para tiyakin na ang imahe ng pamilya ay mananatiling malinis kahit ano paman ang presyo. Bilang paghanda sa kasal, inanyayahan ako ni Liza, ang dati kong matalik na kaibigan, na kumanta ng isang OPM medley para sorpresa ng mga bisita. Tinawag niya akong Mara, ikaw ang perpektong closure. Tumanggi man ako sa simula dahil sa kirot ng nakaraan, napilitang tanggapin dahil naniniwala ako na ang pag-awit ay makakatulong sa aking paghilom. Nakabalot sa isang simpleng damit, naglakad ako sa tunnel ng venue sa isang maingay na hotel sa Legazpi.
Nariyan si Chef Ray na nag-aayos ng catering, si Kapitan Ramil na dumalo bilang padrino ng kasal, at si Dr. Santos na kasama ng pamilya bilang mediko ng bayan. Halos maamoy ko ang bango ng sampagita at ang usok ng mga kandila. Naririnig ko ang hagihik ng mga bisitang nag-uusap tungkol sa bagong buhay ni Marco at Liza. Sa isang sulok, nakita ko ang mukha ni Aling Nena, nanginginig ngunit sumuporta, at si Tony, ang nurse na kakilala ko mula sa klinika na nagpapakita ng pag-alala. Ang ilaw sa entablado ay parang sumisiklab at nagpapainit sa balat ko. May halong kaba at determinasyon sa dibdib ko habang humahanda akong humarap sa taong nagiiwan sa akin. Pagdating ko sa lugar ng seremonya, ang bulwagan ay puno ng halahak, kumakaway na mga kamay at kumukuti-kutitap na mga string lights. Nakita ko si Marco na nakatayo sa entablado, nangangiti sa kanyang bagong asawa, si Liza. Nagpalibot ang mga kamerang kumukuha ng bawat galaw. Ako ay tinawag na maghanda sa likod ng curtain. Naihipo ko ng mikropono at naramdaman ang malamig na metal sa palad ko. Huminga ako ng malalim. Nakita ko sa unang row si Larry na may hawak na baso ng alak, nangangiti, ngunit malamig ang mga mata. Sa loob ng aking ulo, nag-ikot ang mga alaala. Siya ang dumating sa amin noong panahon ng pangangailangan, siya rin ang nagbabayad sa katahimikan. Sa sandaling iyon, dumaloy ang isang banal na katahimikan bago ako pumunta sa entablado. "Mara, handa ka na ba?" tanong ni Liza mula sa likod. "Handa na," ang sambit ko. Ngulit ang puso ko ay naguguluhan sa pagitan ng pagnanais na magpakita ng lakas at takot na lumantad ang katotohanan. Sa taping na iyon, ang mga 5 senses ko ay gising. Narinig ko ang paghihingal sa hangin, naamoy ko ang pabango ng mga bisita, nadama ko ang pawis sa aking palad at natikman ko ang maalat ng luha na hindi ko pinapansin. Ito ang pagdating sa event na magbubukas ng pinto sa mga pangyayaring hindi ko inaasahan. Mga bisita, pakinggan natin ang ating espesyal na mga awit, ang sigaw ng host na Eric na nagbigay daan sa akin. Pumunta ako sa gitna at nagsimula sa isang malamyos na OPM ballad. Siya ang unang linya ng kanta. "Naaalala mo pa ba ang mga pangako?" Bulong ko sa mic. Maraming mukha ang nakatingin sa akin, mga kamag-anak ni Liza, mga dating kasabay sa music scene at ang ilan na hindi ko nakikita mula pa noong ako ay umalis sa siyudad. "Mara, maganda ka," sabi ni Tony habang nagkatinginan kami sa bandang gilid. "Sige Mara, ipakita mo ang iyong lakas," pabulong naman ni Aling Nena. Sa entablado, nagsimula kaming duet ng acoustic guitar at cello, ilang tugtog at chorus at naramdaman kong unti-unti akong nabubunot mula sa nakaraan. "Ano ang ibig mong sabihin sa linyang iyon?" tanong ni Marco nang lumapit siya sa stage sa gitna ng pag-awit. "Walang ibig sabihin," sagot ko na may konting panguuyam. "Huwag kang magpanggap," sagot niya ng malambing ngunit may mapanuring tingin. Nagpalitan pa kami ng mga linya. "Bakit ka babalik?" "Dahil kailangan naming magsara ng kabanata. Hindi lahat ng sugat ay madaling maghilom. Alam ko." Ang bawat palitan ng linya ay naglalaman ng tensyon at ang mga audience ay humuhuni na para bang may nararamdaman silang kakaiba sa pagitan namin. Sa gitna ng performance, may tinig na sumigaw mula sa likod ng bulwagan. "Ano iyon? May suntok ba?" May kapitan na nagtataka at may nagmamakaawang panghihinayang sa mukha ng ilang bisita. Ako ay huminto at sa pagitan ng katahimikan, narinig namin ang malakas na pagbulwak ng mga tao palabas sa garden. Naglabasan kami lahat. Sa labas, ang tanawing hindi ko inaasahan, 2 katawan na nakahandusay sa damuhan, balat na tila naputla at may mga marka sa leeg. Ang hangin ay napakapresko at may amoy ng lupa at mga bulaklak na nadunggisan ng dugo. May mga sarili-sariling mga tunog na may kasamang sigaw at pag-iyak. "Dugo!" sigaw ni Kapitan Ramil habang kumukuha ng radyo. "Tumawag ng ambulansya," sabi ni Tony, nanginginig ang mga kamay. Si Liza ay naupo sa dingding, hindi makapaniwala sa nakita. Si Larry ay nanatiling nakatayo, hindi kumikibo. Ako ay parang nabuhasan ng malamig na tubig. Ang musika sa aking dibdib ay naputol. Hindi ako makagalaw at isang tanong ang pumutok sa aking isipan. Sino ang mga ito at bakit narito sa kasal? Huminga kayo ng sandali. Kung nasa posisyon niyo ako, ano ang gagawin ninyo?
Kung kayo ay magtatanong, isulat ninyo sa comments, ako gagawa ng X o hindi ako gagawa at isang maikling linya kung bakit. Kailangan ko ng inyong katapangan para malaman kung ang naramdaman ko ay tama o ako lang ba ang nalilito. Ang inyong sagot ay tutulong sa iba na nagdadalawang isip din at babasahin ko ang mga pinakamakabuluhang reaksyon sa susunod na episode. Maraming salamat sa pagbabahagi ng loob ninyo. Ngayon, babalik tayo sa gabi at sa mga pangyayaring hindi na mababago. Pagkatapos ng pagkakatuklas ng mga bangkay, agad na sinara ang kapitan ang lugar. Inutusan ni Larry ang mga seguridad na huwag hayaan ang sino mang lumabas o pumasok hanggang dumating ang investigador. Hindi ito dapat pumunta sa social media, aniya at may galaw sa kanyang mga mata na nagpakita ng kontrol. May isang maliit na silid sa likod ng venue kung saan dinala nila ang mga saksi para magbigay ng pahayag. Ako, kasama sina Tony, Dr. Santos at ilan pa, ay napilitang maghintay doon. Hindi tayo makakasama sa labas, ang sabi ng isang taga-seguridad. Kailangan ng kapitan na mag-imbestiga, dagdag nito. Para sa akin, ang normal na pagdiriwang ay nawala. Ang mga paparazzi ay nagsimulang mag-text at tumawag. Ang cellphone signal ay tila bumagal at parang may mga harang. Napansin ko na hindi ako makakakonekta sa social media, hindi makapag-send ng text sa aking manager at walang signal ang aking telepono. May humawak sa aking braso at sinabi sa akin na magpakatino at huwag magsabi ng anuman sa labas. May presensya ng takot na kumakalat sa lugar. Sa loob ng silid, nagkaroon ng maikling palitan ng mga tanong at sagot. Ano ang nangyari? Sino ang mga namatay? May kinalaman ba ang mga ito sa pamilya? Ang mga sagot ay mababaw at palabas na may pag-iingat. Sa puntong iyon, unti-unti kong naramdaman ang pag-alis ng aking kalayaan. Mula sa liwanag ng entablado, napunta ako sa dilim ng kontrol at tawag na hindi ko alam kung kanino. Sa mga sumunod na oras, dumating ang investigador na si Mara Reyes. Hindi ako kamag-anak, ngulit isang reputadong pulis sa lalawigan. Siya ay may malalim na mata at malakas na determinasyon. Kailangan namin ang official statement mula sa lahat, sabi niya. Si Marco ay tahimik, si Liza ay umiiyak, at si Larry ay lumabas at pumasok nang hindi naman nagpapaalam. Si Dr. Santos ay nagbigay ng unang palagay. Posibleng strangulation, posibleng ritualistic. Ngunit bago matapos ang gabi, may mga bagong pangyayari. Isang saksi ang nagkwento na may isang tao na nakita sa gilid ng puno na tila kumakain ng laman. Mabilis na kumilos at naglaho sa dilim. Ang ilan ay tumawa at sinabing ito ay pagbibiro lamang. Ngunit sa mata ko, sa kanyang pag-iyak, alam kong may katotohanan. Ang paligid ay umikot at ang imahe ng isang makalupang halimaw ay bumabalot sa aking isipan. May mga lumang kwento tungkol sa aswang sa probinsya na kadalasan ay nagsimula bilang mga alamat lamang. Ngunit naroon sa mga mata ng saksi ang katotohanan na tila hindi na lamang katang-isip. Ang takot na naramdaman ko ay hindi lamang dahil sa nakita naming bangkay. Ito ay dahil sa kung paano ito inalagaan ng mga may kapangyarihan. Si Larry ay nag-utos na huwag ilabas ang detalye hanggang may official statement. Ito ay masama para sa negosyo, aniya. Si Marco ay minsang nagwalwal sa isang sulok at nagtanong sa akin kung ako ay nakakakita ng anumang kahina-hinalang kilos. Hindi ko alam kung anong nangyari, sagot ko, na may pag-iyak sa bunganga. Si Liza ay umiiyakan at sinisigaw ang pangalan ni Marco na parabang ang mundo niya ay nagsimulang mag-umon. Habang ang mga telepono ay naka-offline at ang mga pintuan ay nakalock, ang damdamin ng isolation ay lumalala. Naalala ko ang mga oras na pinigil ng ibang tao ang mga opinyon sa akin na parang sinasabi nilang hindi ko karapat-dapat malaman ang buong katotohanan. Ito ay isang panahon ng manipulasyon at ang kapangyarihan ay naglalagay ng takip sa mga nakakaalam. Hindi sapat ang takot. May nagsimula ring magpakita ng kakaibang sintomas sa mga malapit sa amin. Si Tony, na nurse, ay nakaramdam ng madaling pagkahilo at kakulangan sa gana. Si Eric, ang host, ay nagising isang gabi na may mga pasa sa leeg at walang alala kung paano ito nangyari. Ako mismo ay nagising na may 2 marka sa leeg parang kagat na hindi ko maalala kung saan nanggaling. Ang mga marka ay nagdulot sa akin ng pangamba at panangoy. Isang gabi, habang ako ay nag-iisa sa kwarto ng hotel, naramdaman ko ang kakaibang pag-igting sa loob ng katawan ko. Isang pagnanais na kumain ng laman na hindi ko naman karaniwan. Ang amoy ng karne, ang lasa ng dugo sa hangin,
ang tunog ng mga chemical na nag-iikot sa lalamunan ko, pati na ang malamig na haplos sa aking balat ay nagpakita. Ito ang unang sintomas ng isang bagay na hindi ko maintindihan. Sa susunod na araw, nakita ko si Marco na may bagong ugali. Lumalakas ang kanyang tinig sa gabi, naghahanap ng anong hindi nasasabi ng mga mata. Bakit ako nakakaramdam ng gutom na hindi ko maipaliwanag? Tanong niya habang hawak ang baso. Marahil nakaramdam ka lang ng stress, sagot ni Larry. Ngulit alam ko sa puso ko na ang mangyayari ay mas malalim. Ang aswang ang isang salitang hindi dapat gamitin basta-basta sa modernong mundo, pero sa aming mga matatanda, ito ay may malalim na kahulugan. Ang mga matatanda sa baryo ay nagsalita tungkol sa pagbabago, isang kagat, isang transmutasyon at pagsisimula ng pagnanasa. Isang gabi, habang naglalakad ako sa likod ng venue, may nakita akong anino na bumaba mula sa puno. Ang balat nito ay nagbago sa aking paningin at ang mga mata nito ay nagningning sa dilim. Nakipaglaban ako sa sarili ko at tinawag ang pangalan ni Liza. Mara, anong ginagawa mo? Sagot niya habang hawak ang aking kamay. Aking nakita, pag-amin ko, may humahawak sa akin, may kumakagat. Sa puntong iyon, nag-transform ang isang bisita na dating kilala namin bilang matini idol. Ang kanyang mga daliri ay lumaki at naging kuko, ang kanyang paghinga ay nabago at ang amoy na lumalabas mula sa kanya ay tila halo ng lupa, karne at matandang luha. Ang musika ng gabi ay nauwi sa sigaw at pagtakbo. Ito ang eskalasyon ng supernatural na hindi namin pinaghandaan. May mga nagtanong kung ano ang gagawin sa isang aswang. Sa aming matandang paniniwala, may paraan para mapigil ang kanyang pag-atake. Bawang, altars, asin sa mga pintuan at ritual na gawa ng mga matatanda. Ngulit sa modernong mundo, kami ay naghangad ng siyentipikong sagot. Naghanap kami ng tulong kay Dr. Santos na kilala sa kanyang karanasan sa mga rare na case. Siya iniimbestigahan ang mga marka, kinuha ang mga swab para sa forensic analysis at nagpadala ng mga sample sa regional lab. Ang mga resulta ay may kakaibang DNA signature, mga bakas ng bacterial enzymes na hindi normal sa tao at posibleng nagmumula sa isang hindi kilalang organismo. Ang amoy ng mga swab ay malametal at maalat, at ang mga slides ay nagpapakita ng mga structure na parang filamentous organisms. May pakiusap si Dr. Santos, kailangan natin ng proteksyon at isolation. May mga indikasyon na may pathogen na nagmo-modify ng host behavior. Ang salitang pathogen ay nagdulot ng takot, ngunit nagbibigay din ng pang-asa na may medical na sanhi na pwedeng labanan. Sa loob ng ospital, si Dr. Santos kasama si Nurse Tony at ilang technician ay gumawa ng protokol. May maingat na paglilinis ng mga sugat, pagkuha ng blood samples at pagsubaybay sa vital signs. Nang proseso ng antidoto ay hindi instant. Ginamit nila ang kombinasyon ng antiviral agent, antibiotics para sa mga sekundaryang impeksyon at isang experimental immunomodulator na may supportive therapy. Ang proseso ay kinabibilangan ng intravenous infusion ng 250 ml saline na may 50 mg ng antiviral every 8 hours, dagdag ang 1,000 mg antibiotics twice daily at supportive vitamin therapy. Ang mga pasyente ay ini-isolate sa negative pressure rooms at minomonitor ang cardiac rhythm bawat 6 na oras. Ang mga swab ay ipinadala sa lab para sa PCR testing at electron microscopy. Ang resulta, may unusual protease activity na nagpapalit ng receptor binding sa mga host cells. Ito ay hindi simpleng medical na paliwanag, ngulit nagbigay ito ng framework para makahanap ng lunas. Sa gitna ng technical na paglalahad, may eksenang emosyonal. Si Tony ay umiiyak habang nilalabasan ang dugo sa kanyang kamay. Si Dr. Santos ay seryoso pero may pag-asang kumikislap sa mata. Ito ang aming simula ng kontra-atake. Habang ang medikal na proseso ay nagpapatuloy, nagkaroon kami ng plano na atisin ang sumpa. Nagdala si Elder Ambo, isang kilalang manggagamot mula sa baryo, ng mga tradisyonal na remedyo. Langis na may bawang, asin at isang piraso ng panyo na sinamahan ng dasal. Sinamahan namin ito sa clinical approach. Si Marco ay nagpakita ng kakaibang emosyon. Siya ay lumalaban at umiiyak habang ako ay nandyan sa kanyang tabi na hindi alam kung dapat ko ba siyang ituon sa galit o tulungan. Mara, pasensya na, ang sambit niya na may luha. Hindi ko na matandaan kung ano ang nangyari. Hindi mo kailangang magpakunwaring wala kang kasalanan, sagot ko. Kailangan mong humarap sa katotohanan. May palitan ng
Mga salita na puno ng pagsisisi at pagdududa. Ang laban ay hindi lamang pisikal kundi moral. May oras na tumigil kami at sa katahimikan naramdaman ko ang mga palad ng mga nakapaligid sa akin. Si Tony, si Dr. Santos, si Elder Ambo at si Kapitan Ramil. Lahat ay may kani-kaniyang papel sa pag-ahon mula sa trahedya. Lumipas ang mga araw at ang media ay hindi napigilan. Si Larry ay naglabas ng pahayag na ang insidente ay isolated at hindi dapat pangalagaan ang imahe ng pamilya. Ngunit sa likod ng kanyang mga salita, tila may takot siya na ang sekreto ay mabubunyag. Ang investigasyon ay nagpatuloy at ang mga sample ay nagpakita ng mga pattern na tila predatory adaptation ng isang bagay na umaatake sa tao. Nagkaroon ng mga pag-aresto sa ilang individual na may kaugnayan sa kulto na lihim na umiikot sa mga probinsya. Ang mga pangyayari ay nagdulot sa amin ng paranoia at malalim na pag-aalala sa kaligtasan. May mga pagkakataon na ako ay napapaisip kung ang aking pag-amin ay magiging daan para sa hustisya o magiging bato na lalong magpapabigat sa aking buhay. Ngunit sa puso ko, ang katotohanan ay kailangang ilabas. Isang gabi, habang ako ay nagpapagaling sa ospital, nagbalik ang isang bingit ng alaala. Ang mukha ni Liza bago ang pag-ikot, ang pagngiti ni Marco na may kakaibang liwanag, at ang isang tinig ni Larry na nag-utos ng katahimikan. Sa puntong iyon, nagdesisyon ako na magbigay ng opisyal na pahayag sa investigador. Pinagsama ni Mara Reyes at ng forensic team ang mga ebidensya, in-interview si Tony, si Chef Ray at iba pang saksi. May mga text logs na na-recover mula sa lumang telepono ni Marco na nagpapakita ng kakaibang transaksyon. Si Larry ay may record ng pagbili ng hindi karaniwang chemical na ginamit sa ilang animal studies. Ang investigasyon ay kumikilos sa dalawang front, medical at kriminal. Ang mga bata sa bayan ay nagsimulang magdala ng bawang sa kanilang mga kwelyo at ang mga matatanda ay nagbabala ng mga kwento tungkol sa aswang. Ang ating lipunan ay muling nabalot ng takot at pag-asa na makakahanap ng solusyon. Ngunit ang laban ay hindi natapos sa ospital. May isang huling pagharap na naganap sa lumang bahay ni Larry sa bundok ng Bicol. Ako, kasama ni Dr. Santos, si Kapitan Ramil at ang investigador Mara Reyes ay pumasok upang kunin ang mga ebidensya. Sa loob, may amoy ng lumang libro, langis at isang natural na katangian na hindi maipaliwanag. Sa isang silid, nakita kami ng altar na puno ng mga larawan at buto ng hayop. Sa likod ng pintuan, may isang silweta na mabilis na kumilos. Lumabas ang utos ni Mara sa malakas na boses. Ang pinto ay bumaba at isang pagsabog ng liwanag at anino ang naganap. Ang halimaw ay nagpakita at sa eksenang iyon, ako ang hinarap nito. Ang amoy ng dugo, ang tunog ng pag-ikot ng hangin at ang bigat ng gabi ay bumalot sa akin. Sumigaw ako ng pangalan ni Liza. At sa kakaibang sandali, si Marco ay sumugod para ipagtanggol ako. May isang marahas na palitan, may pagkatakot, ngunit sa huli, ang ritual na isinagawa ng Elder Ambo at ang medical na infusion na inihanda ni Dr. Santos ay pinagsama upang pigilan ang pagbabago. Ito ang climax na puno ng katakutan at kakaibang tapang. Pagkatapos ng labanan, dahan-dahan kaming bumalik sa ospital. Ang mga sugat ay nilinis, ang mga sugat sa puso ay nagsimulang maghilom. Sa mga susunod na araw, may mga reforma at pagbabago sa komunidad. Nagkaroon ng mga seminars tungkol sa mental health at mga bagong pulisiya sa mga events. Ang korte ay nag-utos ng preventive custody kay Larry habang nagpapatuloy ang investigasyon. May mga testimonya na nagpatotoo sa kanyang mga koneksyon sa mga ritual at hindi pangkaraniwang eksperimento. Sa kabila ng hustisya na dahan-dahang nabubuo, ang sugat sa aking kaluluwa ay nananatiling sariwa. Isang buwan na ang nakalipas. Ako ay nakauwi sa San Vicente, nag-aalaga ng sarili at patuloy na lumilipas ang mga araw na may therapy. May araw na ang mga marka sa leeg ay bahagyang napapawi pero may mga bangungot pa rin. Si Liza ay na-ospital pa rin para sa observation at si Marco ay sumay-alam sa counseling. Ang komunidad ay nagtitipon-tipon upang magtulong.
Ang media ay nagsimulang magbawas ng coverage, ngulit ang mga locals ay hindi makakalimot. Ako ay nagtatagal ng tahimik na pamumuhay, kumakanta para sa mga munting pagtitipon at tumutulong sa mga seminar tungkol sa trauma. May mga araw na ako ay lumalabas ng bahay at nakikita ang mga batang may bawang sa kwelyo at napapangiti ako sa katapatan ng kanilang pananampalataya. May mga tao pa ring sumusulat sa akin ng mga tanong at suporta. Ang buhay ay unti-unting nagbabalik, ngunit may iba ng pamamanhid sa paligid ng puso ko. 3 buwan mula ng insidente, ang investigasyon ay naglabas ng mga dokumento. Si Larry ay pinarusahan ng korte at iniharap sa hukuman ang mga testigo. Ang mga ebidensya ay nagsiwalat ng kanyang pag-uugnay sa mga black market na chemicals at mga kultong nag-aaral ng pagbabago sa katawan. Si Marco ay nasa kanyang sariling rehabilitasyon at sumay-alam sa ilang tests para sa residual effects ng pathogen. Ako naman ay naging bahagi ng isang maliit na documentary na naglalahad ng aming karanasan, hindi para sisihin, kundi para magbigay babala. Maraming nanood at nagkomento, nagbibigay ng mga payo at nagsasabi ng kanilang mga karanasan. Ako ay nagkaroon ng pagkakataon na magsalita sa harap ng mga estudyante tungkol sa trauma at kung paano harapin ang mga hindi inaasahan na pagbabago sa buhay. May mga araw na ako ay umiiyak, may mga araw na ako ay tumatawa. Pero sa 3 buwan, natutunan ko ang kahalagahan ng paghingi ng tulong at ng pagiging tapat sa sarili. Ang komunidad ay nagtatag ng hotline para sa mga may kakaibang sintomas at nagbigay ng training sa mga local health workers. 6 na buwan mula sa gabi ng kasal, ang buhay ko ay hindi na katulad ng dati. May mga piklat sa aking balat at sa aking alaala, ngunit may bago ring lakas. Nakabalik ako sa entablado, ngunit sa mas maliit na paraan. Acoustic night sa mga simbahan at mga welfare events. Ang harap ng mga ilaw ay hindi na kasing napakalaki. Mas pinipili ko ang makatotohanang koneksyon sa mga tao sa halip na ang malaking screen. Si Marco ay patuloy sa kanyang therapy at si Liza ay nagdesisyon na magbago ng kanyang buhay at magsimula sa isang bagong bayan. Si Larry ay hinaharap ang kanyang mga kasalanan at naparusahan ayon sa batas. Ang komunidad namin ay nakahinga, ngulit natutong maging alerto. Ako ay nag-aaral ng mga bagong kanta at sumulat ng mga awit tungkol sa pagbangon at kabutihan. May mga pagkakataon na ako ay nagpapakita ng pagpapakumbaba sa mga healing session sa sakayan ng simbahan at nagbibigay ng mga salita ng pag-asa. Ang aking mga kaibigan, gaya ni na Tony, Chef Ray, Kapitan Ramil, Dr. Santos, Elder Ambo at Mara Reyes ay nananatiling bahagi ng aking buhay. Sila ang mga taong tumulong sa akin sa pinakamadilim na sandali. Sa 6 na buwan, natanto ko na ang pinakamahalagang aral ay ang pagkilala sa sariling kahinaan bilang isang hakbang tungo sa paglakas. Sa pagtatapos ng aking pag-amin, nais kong ipaabot ang aking taos-pusong pasasalamat sa lahat ng tumulong at sa mga nawala na. Sa harap ng trahedya, may aral na nagmumula. Huwag maliitin ang mga kwento ng baryo, huwag isawalang bahala ang sakit ng iba, at huwag papabayaan ang sinumang nagsasabing sila ay gutom o nagbago ng hindi maipaliwanag. Ang hustisya ay dahan-dahan pero kailangan natin itong itulak. Kung ikaw ay nakinig hanggang dulo, salamat. Ano ang palagay mo? Dapat ba tayong magturo ng mas mahigpit na regulasyon sa mga event at mas malubhang investigasyon sa mga kaso ng kakaibang sintomas? Ibahagi ang inyong opinyon sa comments. Ang inyong mga salita ay mahalaga, hindi lang para sa akin, kundi para sa iba na maaaring humarap sa katulad na pangyayari. Paalam at sana ay magkita kayo sa susunod na kwento kung saan patuloy nating susubukang intindihin ang pagitan ng lihim at katotohanan.